good day and welcome back to my channel Love Life. For today's video, ang isi-share ko naman sa inyo ay ang isa pa naming pinagkakakitaan ng family ko or kami dito sa bahay. Gaya ng na-mention ko in my previous videos, lahat ng pinagkakakitaan namin or lahat ng sources ng income namin are home-based. Sabi ko nga, I work as a virtual assistant dito lang sa bahay, dito lang sa isang corner ng isang kwarto. Then meron kaming sari-sari store. And then meron kaming Shopee, meron kaming shop sa Shopee. Tapos ito yung pang-apat na i-share ko sa inyo. Ito yung Pisonet Business. So home-based lang din siya. Yung location is nandito lang din sa loob ng bahay. Actually, parte siya ng parang terrace na ganun. Pero kinover lang namin. So, ayun. Ito yung i-share ko in this video. Pero, hindi sa amin yung Pisonet. So, hindi kami namuhunan ng malaki for the equipment or for the computer units kasi hindi sila sa amin. So, dito nag-fall yung consignment. Consignment business siya. So, yung sa amin, sa case na to, kami yung consignee. Sa consignment business kasi, merong isang consignor, merong isang consignee. Yung consignor, siya yung may-ari ng mga produkto na parang binabagsak or parang pinagkakatiwala sa isang consignee para mag-generate ng income. Pero in this case, since kami yung consignee, so hindi nga kami yung may-ari ng mga computer units, parang pinagkatiwala lang sa amin and then nag-ooperate kami with that Pisonet business, tapos nagkakaroon ng profit sharing. So, ito yung i-discuss ko sa inyo ngayon. So, pero mas ma-share ko sa inyo yung syempre sa part namin as consignee. So, start tayo sa role ng isang consignor. Syempre, yung consignor, sila yung magpo-provide ng mga computer equipment, computer units. Bali, yung mga units na yon naka-assemble na siya, parang ready to use na. And then, sila din yun yung una. Pangalawa, sila din yung nagsiset up or parang nagne-network, parang gumagawa ng networking sa mismong place or location ng isang consignee na tulad namin. Bali, yung may-ari ng computer unit, sila yung nag-set up mismo or yung mga kable, wiring sa mismong space namin dito sa bahay. Tapos, pangatlo, sila din yung bahala sa maintenance. Kapag may sira, sila yung nagpo-provide ng mga parts. Tapos kapag may nagka-issue, may parang nagka-problema na sila yung nagpo-provide ng technician para mag-ayos ng mga units. Bali, sila na lahat yung mag-shoulder nun. And next, sila din yung nag-visit every time na may schedule na coins out. Coins out yung tawag kapag binubuksan na yung mga units. Kasi yung mga units na yon nakalock. So, may mga susi yan. At yung susi, syempre, hawak yun ng consignor. So, in our end, as consignee, hindi namin nabubuksan yung mga units. Kapag lang pumunta sila dito, in case may problema nga sa unit, kailangan i-fix, at saka nagko-coins out, or magbibilangan na, lalabas na yung kita, tapos magkakaroon ng partition, that's the only time na mabubuksan yung mga Pisonet units. So kami, hindi namin handle yon. Parang yung custody talaga is with the consignor kasi sila nga yung may-ari ng mga units. Next naman tayo is yung naman yung role ng consignee. Ang unang-una is kailangan may space. May space na paglalagyan ng mga units na syempre secured, na safe, yung hindi mananakaw. Although mabigat naman talaga yun, pero syempre dapat i-secure mo lang din as consignee kasi parang ikaw yung magiging caretaker ng mga units. Pangalawa, internet connection. Kailangan mag-provide ng internet connection, preferably yung DSL or fiber. So, ayun, kapag kasi yung mga broadband, yung mga wireless lang, kapag nawawalan ng signal, so, ayun, lahat damay-damay na. So, mahirapan kang makapag-maintain ng customer kapag
broadband, hindi siya wired or hindi siya fiber connection. Pangatlo, yung isa sa mga parang ipoprovide ng consignee is yung mga upuan. So, yung computer units lang kasi yung ibibigay ng consignor. So, as a consignee, kailangan i-provide yung mga upuan. Kung ilang piraso yun, so kailangan magkaroon ng kanya-kanyang upuan yung mga units. And then, fourth, kailangan may magbantay. Kailangan magbantay ng mga units. Hindi naman totally na katulad ng mga sa internet cafe na yung mga typical na internet cafe na kailangan may timer, gano'n, na hindi siya totally binabantayan for the whole time na nag-ooperate ka. So, yung kailangan lang is bantayan siya kapag may magpapabarya. So, kailangan may nakatabing mga coins na mamiso, ganun. Para kapag may magpapabarya, so, ayun, i-break lang yung mga bills or yung, kunwari, 5 pesos or 10 peso coins nila into 1 peso coins. So, ayun. Tapos, syempre, yung bantay or yung consignee, sila din yung magme-maintain ng mga units na parang yung mga external lang naman, yung mga minor lang naman, tulad ng paglilinis, ganun. So, syempre, ang pangit din naman kung maalikabok or sobrang dumi ng mga units, tapos ipapagamit mo sa mga customers. At saka, kapag nagkakaroon ng problema, kailangan nire-report talaga yan sa nire-report talaga yan sa consignor para ma-fix siya ng mas maaga. So, kailangan din na mag-provide muna initially yung consignee kung magsa-start pa lang ng mga tagwa 1 peso coins, kasi yun yung typical. Kasi actually may mga dalawang types ng Pisonet. Yung typical kasi is yung 1 peso coin yung ginagamit. Tapos yung iba merong 5 pesos. So, sa amin is 1 peso coin. So, kung in our end, so kailangan namin magtabi ng mga tagwa 1 peso coins para kapag nagpapabarya yung mga customer, so ayun, meron kaming nakatabi dito. So, kung wala, kailangan namin magpabarya sa iba din para magkaroon uli ng stock. So, ayun. Tapos, responsibility din naman syempre ng consignee na i-maintain na malinis yung mga units, tapos malinis din yung space para mas okay naman siyang tingnan or mas maging comfortable yung mga customers na gamitin yung mga units. Next, yung yung bantay, parang din to lessen the electric bill, ganun. Kasi kung sumuya ng kuryente, kailangan i-check din kung baka wala nang gumagamit ng mga units, tapos naka-on pala. So, ayun, chine-check lang kung i-shutdown lang or i-turn off lang ng diretsyo. Yun yung ganun. Tapos, meron din tayong tinatawag na patch or update. So, yun, may mga online games kasi, or actually, yung mga online games, meron niyang ini-issue na patch. So, ayun, ina-update yung mga online games para para magamit nila, kasi kapag hindi yan naka-update, hindi yan magagamit ng customer. Tapos, and lastly pala, yung kapag may minor issues, syempre, kung kunwari nagbara lang naman, nawala ng internet connection, yung power, so hanggat maaari yung parang hindi na kailangan tawagin yung consignor, yung technician. Kung kaya namang maggawa ng paraan ng isang consignee. So, ayun yung mga responsibilities or magiging role ng isang consignee. So, yun yung ginagawa namin sa ngayon. Next tayo, by the way, kailangan pala na yung consignee, kahit paano, may basic knowledge, hindi yung totally zero na wala kang alam tungkol sa computer, hindi alam i-turn on, i-operate. Parang yung mga basic lang, parang hindi kayang i-operate. So, much better kung kahit paano merong basic knowledge sa computers, so, computer operation. So, yung paano mag-on, yung ganon, paano mag-update ng
mag-update ng mga games, mga ganun. Kung hindi pa naman yung mga ganong technical items, pwede mo naman yung ipaturo sa consignor or sa technician na makakausap mo as consignee. Next tayo is yung profit sharing. So, yung profit sharing sa ganitong business, hindi pare-pareho yung hindi pare-pareho. So, nasa arrangement yan between the consignor and the consignee. So, meron kasi dyan na 50-50 yung sharing. Tapos, lahat isi-shoulder na ng consignee. So, yung 50% malinis na napupunta sa consignor. Tapos, yung other, dun sa 50% na yon yung main kasi na expenses are yung electricity at saka yung internet bill. So, yung dalawang yun yung mga major expenses. So, nasa arrangement nga ng consignor tsaka consignee. So, sa case namin, it's 60-40. 60% yung napupunta sa consignor, tapos 40% sa amin. And then, dun sa PLDT bill, 60% yung shoulder ng consignor, tapos 40% din sa amin. Tapos, yung mangyayari kasi doon is, una, kapag magbibilang, every end of the month, since yung bill kasi ng PLDT is payable or due every first day of the following month. So, bali, by end of the month, bago yung due date na yon, nagko-coins out na or magbibilangan na, and then ipabawas na yung sa electric bill. So, parang ano din siya, 60-40 din yung magiging ano ba yun? Sharing dun sa PLDT bill. So, ayun yan. Itatabi na yon. Tapos, so, parang kami na yung magbabayad sa PLDT. Ayun. Tapos, yung excess naman, yun ang paghahatian ng 60-40. Yung 60%, yun, malinis na nga napupunta sa consignor, dun sa owner. Tapos, yung 40%, yun yung mapupunta sa amin. So, ayun yung nagiging arrangement namin. Tapos, nagkakaroon ng coins out every 15 at saka end of the month. So, 2 beses sa isang buwan nagko-coins out kami ng consignor. So, ano pa ba yung mga other expenses? Whether you are a consignor or a consignee. Kung consignor ka, you have to provide kapag, kunwari, may sira, may piyesa na kailangan tulad ng memory card, mga ganyan, or kapag nasira yung mouse. So, i-shoulder yun ng isang consignor. Tapos, every time naman na magko-coins out, tapos every time na mag-aayos, syempre, mag-visit yung si consignor dun sa place ng consignee. So, ayun, si consignor ang nag-shoulder ng expenses, whether yung transportation expense man yan, kung pamasahe, or kung may sasakyan, kung yun, yung gas. So, sila yung bahala doon. Tapos, sa consignee part naman, yun nga, yung, since nakadeduct na nga doon yung PLDT, yung responsibility na lang is to pay the PLDT bill. Tapos, yung electric bill. So, yung electric bill, kami yung nagbabayad as consignee 100%. So, parang, ayun na yun, yung binabayaran namin, kasama na yung, pag nagbabayad ng kuryente, kasama na yung bill namin talagang for personal use, at saka for the other business nga, yung dun sa sari-sari store namin na, syempre, may refrigerator, yun, medyo malakas yung konsumo. Ayun, kasama yun sa, parte na rin yung ng total electric bill na binabayaran namin, yung konsumo ng Pisonet. So, ayun. Tapos, kapag nagkakaroon ng update, kapag ina-update yung mga online games na sinasabi ko nga, so, kami yung naguhulog ng para ma-update yung mga games kasi hindi nga siya, so, nakalock nga siya. So, hindi yan i-update ni consignor. So, kami yung may responsibility. So, kung gumagastos man yan ng 10 pesos up to 20 pesos per unit, kami yung nag-shoulder nun. So, parang yun, bawas yun dun sa 40% na naging share namin from the total income. Tapos, kapag nagkakaroon ng technical issues tulad ng, kunwari, pag-on
ng customer, hindi nag-display or walang internet connection. So, kailangan patayin uli, kailangan i-on uli. So, yun. Pag yung binabalik namin piso, so, sa amin na yun nanggagaling. So, parte yun ng nagiging expenses namin. Tapos, ayun nga, kapag may nasisira din na mga chairs, so, kami yung nagpo-provide nun as consignee. Kaya, yun yung mga expenses pa na i-anticipate kapag ikaw yung consignee. So, ayun, as I mentioned, yun pa rin, nasa arrangement pa rin ng consignor at saka consignee. So, yung mga shinare ko, parang yun yung typical kasi, yun yung basic na nagiging arrangement ng consignor at saka consignee in this type of business. So, ayun, yun yung mga other expenses. May i-share lang akong notes. Yung sa amin kasi, yung piso ang ginagamit. Sabi ko nga kanina, meron ding 5 pesos. Tapos, yung 1 peso na ginagamit, yun pa yung luma na 1 peso. So, hindi niya nare-read yung mga bagong piso ngayon na yung mga maliliit. Kasi yung timer, yung binabasa pa rin niya yung mga dating piso. Yun yung mag-fit para makuha yung time. Kaya yung maliliit na piso, parang dumadaan lang siya, tapos hindi siya nagkakaroon ng time every time na maglalagay na ng piso. So, tapos yung 1 peso sa amin is equivalent to 6 minutes or that is 10 pesos per hour. May mga Pisonet din kasi na for every 1 peso, 5 minutes siya. So, parang 12 pesos per hour yung charge or yung rental. Rental kasi yung tawag doon. Next naman, yung sa mga piso pa din, bawal pala yung mga madudumi or yung may mga kalawang. Tapos, yung mga UP, yan. Magbabara kasi yan dun sa lagusan or sa dadaanan ng piso. Dun papunta dun sa may timer. So, ayan. Avoid nyo lang. So, sa amin, pinapalitan namin yan ng mas maayos. So, aware yung mga customer namin na yung mga bagong piso at saka yung mga PUP or mga maduduming piso, kailangan muna nilang ipapalit sa amin. Anyways, nagagamit naman namin yan, ay pambibili din naman namin. Pero para lang iwas mabara or iwas yung technical issues kapag ginagamit nila yon, parang ina-avoid na lang din namin. Parang prevention is better than cure, sabi nga. Instead of masira yung unit, magbara yung unit at hindi na magamit, so piniprevent na namin. Kami na mismo yung nagpapalit ng mga bawal i-insert sa loob. Next tayo is yung kung itatanong nyo kung sulit ba, okay lang ba. Since sa amin kasi home-based kami, si Mr. ko nandito lang, tapos ako I work at home din. Parang sa amin, malaking tulong na siya. So, nandyan lang naman siya kapag every time na magpapabarya din. Ay, mag-isa-serve lang, papalitan lang din yung pera nila. So, yun lang naman yung role. Tapos, check mo, bubuksan mo yung parang shop in the morning, sasara ng gabi. Parang yun yung nagiging role namin. Kasi, andito lang naman siya sa bahay. Kapag, tatawagin ka naman kapag kailangan nilang magpabarya or nagkakaproblema. Tapos, kami yung naglilinis. Sabi ko nga, yun lang naman yung mga ginagawa namin. So, basically, yung nagiging profit namin, sa ngayon, tulad ngayon na may pasok kasi yung mga bata. So, yung mga kasi namin, market namin, or yung mga customers namin, ay yung mga bata, syempre yung mga naglalaro ng mga games, mga ganun. So, sila yung nasasabi naming market namin. So, since ngayon, may pasok, it's August ngayon, may pasok ang mga bata, mas maliit yung kinikita as compared kapag summer or kapag December na, or kapag semestral break, yan, medyo mas mataas yung kita kapag andito lang sila at walang pasok. Kasi ngayon, kapag hapon, dun lang halos nagkakaroon ng customers or nagkakatao yung Pisonet. So, ngayon, yung kinikita namin is nasa 10 to 15,000. Yun yung gross.
gross na nakukuha namin. So, on the average, kapag ganitong mahina ha, nasa 5,000 pesos yung nagiging net profit namin. Nakalas na dun yung mga other expenses na related dun sa Pisonet business. So, yung gagastos, yung 5,000 na yun, parang malinis na yun. Yun na yung kinikita namin. Tapos, yun ang ibinabayad namin sa kuryente, sa tubig. So, at least sa water bill yun. Kahit pa paano, may extra income kami dito sa bahay. Kapag mas malaki yung income, tulad nun nung summer, so, ayun, mas okay for us. Mas malaki yung naitatabi namin. So, kung tinatanong nyo magkano yung kita, so, sa amin kasi, dahil mahina nga ngayon, nasa 5,000 yung nagiging net namin. In a month na yun. So, yun yung binabayad namin sa electric bill namin, tsaka water bill. Tapos, yung the rest, ayun, sa alkansya, mga ganyan. So, kahit yung mga pa-5 piso, 10 piso, at least nakakapagtabi kami kahit papano. So, ayun. So, kung gusto nyong maging consignor, tsaka consignee, pwede nyo itong gamitin na sa video. I-assess nyo lang kung saan kayo mas okay, kung meron kayong malaking capital, kasi medyo mahal din yung mga computer units, kasi i-assemble yan. Tapos, papagawa pa ng mga boxes. Ayan, kapag medyo mataas yung capital for that, kung meron kayo, pwede kayong maging consignor. Tapos, kung katulad namin na wala naman ganun kalaking pera para bumili ng mga ganung computer units, ayun, dito kami sa consignee. So, kahit pa paano, hindi man namin personal na property yung mga units, may kinikita pa rin kami habang nandito lang din sa bahay. So, ayun lang guys. In my next video, i-share ko pala sa inyo kung ano yung itsura yung part ng Pisonet namin. Tapos, i-share ko din kung ano yung naging personal experience namin sa Pisonet business na to as a consignee. So, yun, from the start, tsaka yung mga na-encounter naming problema, yung mga unwanted expenses na kailangan naming i-shoulder, yan, yung mga ganong cases. So, ayun lang guys, yun lang muna gusto kong ibahagi sa inyo in this video. Sana may natutunan kayo. So, kung may tanong kayo about this business, i-note nyo lang sa comment section. So, sasagutin ko naman yan for sure. Yun lang guys. Thank you very much po for watching. Salamat po sa oras sa panonood and God bless.